guys! Magkwentuhan muna tayo tungkol sa pagpunta namin ng Japan. Actually, January 18 to 25 kami napunta ng Japan. Apat na araw kami sa Nagoya and then apat na araw kami sa Osaka. January 18 to hanggang 19 is personal lalakan lang namin yung pagdating ng January 20, yun yung nagbook kami sa Klook yung tour namin sa clock ay yung pagpunta namin sa Takayama at sa Shirakawago. Go. Bago ang lahat, 30 umalis yung bus doon sa meeting up. Bago kami nakapunta ng Takayama ay mayroon kaming dinaanan na isang lugar na hindi ko alam kung anong lugar yon guys. Uh, pinaano muna kami, pina-CR uh, pina muna kami at saka nag-picture-picture. picture picture 15 minutes lang yon. After 15 minutes, ay pumunta na kami ng Takayama. Mga 11 kami nakarating ng Takayama. Tinano lang kami ng hanggang 1.30. Pagdating ng 1.30, ay dapat nakabalik na kami sa bus. Actually guys, ang inaano talaga nila is yung magpunta muna kami ng morning market. Kasi yung morning market ay hanggang alas 12 lang yun ng tanghali. So ngayon, anong ngyari? Pagkadating namin sa Takayama, na naman namin yung morning market dahil nga hanggang alas 12 lang 'yon. Mula sa bus hanggang Takayama ay mula bus hanggang sa morning market is medyo malayo siya ng konti. Konti lang naman Nilakad namin yung papunta doon. Pagdating namin ng morning market, syempre namili na kami. Nakita namin yung mga yung mga strawberry nila ang lalaki tapos yung apple ang laki, parang ang sarap, ang tamis nakabili kami niyan. Tapos, nakabili rin kami ng, ng takoyaki bago, yun ang una-una namin binili yung takoyaki. Yun ang una-una namin nabili. Tapos siyempre kaming lima, kanya-kanya kami, ano, medyo naghihiwalay kami kasi kanya-kanya kami bili, mahirap naman yung magsasama-sama kami, yung matatagal lang kami. So, kanya-kanya kaming bili, pero kahit doon sa lugar na 'yon, nakikita-kita kami. Nakikita namin ang bawat isa may, kahit may distansya kami. So ako, bumili ako ng ng, ng strawberry, kung ano-ano. Ate ko naman nakabili siya ng ano, nakabili siya ng ng honey, strawberry at saka apple nakabili rin siya. Tapos yung huling-huling tindahan niyang pinasukan ay bumili siya ng parang lunggan ano, Lungganisa. Ewan ko ano yung pangalan yon ang binili niya. After that, nung, nung tapos na kami mamili, pupunta na kami sa isang raminan. Kasi sabi nila, yun daw ang famous o yun ang pinakamasarap na ramen doon sa lugar na yun. So napunta na kami doon para kumain kasi nagugutom na kami. Alas 12 na eh. Pagdating namin doon, mayroon doon machine na dapat magbayad ka muna bago ka bigyan ng order. So ngayon, sila, yung mga kasama ko, yung kapatid ko, si Tia, si Jillian, nakaano na sila, parang nagpipindot na sila kasi haba rin ng pile at saka ang na ng, ng lugar na yon So nagpipindot na sila kung anong gusto nilang ramin. Tapos nung si ate na, magbabayad na sana siya, nakita niya dun sa bag niya, wala dun yung sobre na pinaglagyan niya ng pera. So ngayon nag worry siya. Hinarap niya talaga sa isa, wala, wala, wala siyang makita. Ngayon sabi ko, te balikan natin, puntahan natin yung morning market, baka nandun pa. So sinabi ng ate ko dun sa iba kong kasama na sige tuloy lang muna nila kumain at kami, kami dalawa ni ate ang nagpunta ng morning market. So ngayon, nagmadali na kami pumunta doon. Pagdating namin ng morning market, yung iba nakaligpit na talaga. Meron pa ako nakita doon na babae na nagliligpit ng kanyang tindahan uh, ah, ng kanyang paninda, sorry. Parang ano lang kasi siya, eh, yung parang kariton or oh, para, para sa atin parang kariton lang siya. Nagliligpit na, sabi ko sa ate ko, kasi pabalik-balik na kami ng ate ko, hindi niya maalala kung saan ang tindahan yun. Dahil yung tindahan na bilhin niya is yung taas nun ay bahay, tapos yung baba, yun ang tindahan nila. Doon siya bubili. Yun daw ang pinakahuli niyang ano, pinakahuli niyang pinuntahan. So ngayon, sabi ko sa ate ko, te, puntahan niyo na yung, niyo yung babae. Sabi, tanong mo sa kanya kasi ate ko, mas magaling naman siya mag-English kaysa sa akin kasi hindi naman talaga ako marunong mag-English. <laughs> Sorry to say that. Pero <laughs> naman talaga. Tapos ngayon, sinabi niya sa babae, pinakita niyo yung product, kung saan yung banda, yung nagtitinda ng ganoon. So kayo nitong mga punisa, tinuro kami. So, sinamahan niya kami, napunta kami doon sa tindahan niya kasi alam niya naman kung saan banda yun. So, ngayon, nag-doorbell siya doon sa tindahan na yun. 'ung kadorben niya, bumabay 'yung may-ari ng tindahan. So ngayon, niwanan kami ng isang Haponis ang tumulong sa amin. Pinagbuksan kami doon sa tindahan. Sinabi ng ate ko na naiwan niya 'yung perang pinaglagyan niya doon sa sobre, doon sa may parang pinatong niya doon sa may malapit sa counter. Hinanap namin tin, ano naman kami uh, willing naman 'yung Haponis ang tumulong sa amin. So pinapasok kami at uh, pin, hinanap namin kung sa ang banda baka nandun pa kasi sabi ng ate ko parang then, um, siya nilang yung pinakalas na customer na wala masyadong tao yeah, dahil niya pagsasara yeah, niya yung and guys hinanap namin tapos syempre, yung sa hindi siya marunong mag-English siguro nakakaintindi siya ng English parang ako medyo nakakaintindi ng English pero hindi marunong mag-English <laughs> tapos ngayon hanap na kami ng hanap sabi ng ano sa amin, sabi sa amin nung Japonesa, parang ang ano niya is parang sabi niya, sorry to say that, sorry to that ano, the, kung ano man nangyari sa amin, sorry siya ng sorry talaga, kahit hindi niya na makasalanan yun, sorry siya ng sorry. Tapos sabi niya, nag siya sa amin, napuntahan daw na, punta daw kami sa police station, baka mayroong nga nag- nag ano doon naghatid ng ano na kung may nakakita doon sa tindahan ay at doon hinatid sa police station sabi niya punta kami ng police station. Kasi mga 20 minutes na yata kami o 15 minutes, pabalik-balik, kinaanap talaga namin doon. Hindi talaga namin nakita doon, guys. Ngayon, sumunod na lang kami sa sabi sa amin ng Hapones at tinuro naman sa amin kung saan banda yung police station. Binaybay lang namin yung guys. Parang dire-direcho lang. Tapos makikita mo na yung police station kasi meron sa labas na mobile. Mobile sa labas. So, ano na namin na police station yun kasi hindi naman kami nakaka nakakabasa ng ano ng ng sulat ng Japanese kaya nakita namin tapos parang may picture doon na uh, policeman at policewoman so pumasok kami doon sa police station na yun pagkapasok namin may isang lalaki doon tapos sinabi nga namin na ano uh, na may meron kaming problema na naiwan ng ate ko yung sobri doon sa isang tindahan tapos yung police woman parang ay yung policeman parang hindi niya kami naiintindi ah hindi siya na pagsalita ng English pumasok siya sa isang room hindi ko alam kung anong room yon pagkalabas niya may kasama na siyang police woman so yung babae lumabas at kinausap kami sabi niya ano nangyari tapos inexplain ng ate ko na naiwan niya yung pera doon sa, sa isang tindahan at pinakita niya yung product na yon kung saang tindahan na yon pinakita niya tapos sabi niya na magkano daw ang laman ng ng kung magkano daw ang laman ng sobre at kung anong hitsura daw ng sobre at saan galing yung sobre na yon E yung ate ko sabi niya parang ano ah uh, hindi daw di, hindi dito sa Pilipinas yung sobre na yon galing sa Japan kasi nagpapait kami nang yen sa kasamahan ng ate ko sa office. So, yun ang pinaglagyan. Tapos sabi niya pinapa-describe kung anong itsura. Tapos, yung, alam mo yung police woman, hindi siya nakakapag-English pero gumagawa talaga siya ng effort para ma-intindihan niya kami at makaintindi kami dahil hindi naman kayo marunong mag-Japanese. Ang ginagawa niya, yung parang may, magsasalita siya ng Japanese tapos tinra-translate into English kaya may tiyong nagkakaintindihan, hindi masyado, hindi masyado. Kasi ano eh, paulit-ulit yung sinasabi namin, umaabot na kami ng ano, quarter to one, hindi pa rin sinabi ng ate ko na dapat hanggang 1.30 lang kami. Kasi pag 1.30, aalis na yung bus, pupunta na ng Sh Shirakawago at nag, nagtutor lang kami dito. Tapos sabi ko nga sa ate ko kasi parang nahihirapan din yung yung Haponis sa makaintindi sa amin, yung police woman eh. Sabi ko nga sa ate ko, "Te, tawagan mo yung Ito naman kasi sa ano sa yung sa tour guide naman, nagbigay sa amin ng map. Tapos nandoon yung contact number niya. Tapos sinabi ko dun sa police woman, "Kindly kindly call this number." Tapos parang ginaganong ko lang, kindly call this number, ganyan, para maintindihan lang. Kasi parang hindi natutulala siya sa akin na parang ang ano ko siya hindi niya naiintindihan. Tapos ina inano niya naman, tinawagan niya, naintindihan niya siguro. Tinawagan niya, sabi niya, hindi ko rin naiintindihan kung ano sinasabi niya. Parang daw ano, hindi para out of coverage daw. So sabi ko sa ate ko, "Te, tawagin mo yung yung kay, ka office mate mo dati na ano ha hapon." Kasi para mag, sila mag-usap, itra-translate ni ate doon sa Hapon, English, kasi marunong naman mag-English yung Hapon. Tapos sila na mag-usap ng, uh, police woman. Sabi ng ate ko, naku, tes, wala tayong contact number sa kanya. Sabi ko sa messenger, try mo, try mong tawagan. Tapos yun nga, tinawagan ng ate ko. Nag-ring lang, hindi sumagot tapos sabi ko tayo, ano mga ano mangyayari sa atin ngayon hindi tayo ano hindi namin nakausap yung hapon tapos mga ilang minuto nagreturn call yung ano yung hapon sa messenger puti na lang yung isang cellphone ni ate mayroong data kasi wala talaga kaming anong wifi eh dahil nga yung sa ano na hindi kumuha si ate sa clock ng wifi dahil sa ano kami sa dumating kami sa uh, Nagoya tapos sa ano naman kami sa usakan naman kami sasakay pabalik ng pabalik dito sa Maynila kaya hindi kami kumuha ng enter, ng wifi So, nahihirapan talaga kami. Buti na lang, thanks God, tumawag yung hapon. Tapos, nag-usap sila ni ate, pina-explain niya kung ano nangyari. Tapos, sinabi niya dun sa haponisa. Tapos, ayun, sabi nga, nag-usap na nga sila ng, ng ka-office mate ni ate dati at saka yung police woman, nag-usap na sila kung uh, na-explain niya, ganun, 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 ganun. Tapos, sabi ng hapon, na ay sabi ng police woman kung mayroon daw siyang picture doon sa pinaglagyan ng pera yung parang sobre sabi ni ate, nako sorry, wala akong ano, wala akong ganung picture. Tapos ngayon, ginawa, kung tinanong, tinanong ng ano, tinanong yung police woman si ate, kung mayroon siyang passport. Ito pa guys, nakalimutan ni ate dahil yung passport niya. <laughs> Kasi alam niyo naman, safe tayo sa Japan, ang inaano niya, baka malaglag yung, yung passport. Kaya iniwan niya yung passport niya sa sa hotel. Ngayon, sabi ng ano kahit ano kahit may kung may ID ba siya, identification or ID, wala rin. Buti na lang ako, guys. Dala ko yung passport ko. So ngayon, binigay ko dun sa ano, sabi ng ate ko, kung pwede sa kapatid ko na lang kasi sinabi lang ni ate na yung pera na yun, is kaming dalawa dahil magkasama nga kami sa bahay, sa amin dalawa yun yung pera na yun. So, inano nya uh, kinausap, may kinausap si police woman doon sa isang policeman kung okay lang ba yung passport ko ang ipapakita sa kanila instead ng kay Ate. Salamat sa Dios, pumayag naman. Tapos ngayon, uh, pinagawa si Ate ng report, sinulat doon kanangyari, na torododododododod, ganun-ganun. Sinabi namin na alas do, alauna na, wala pa. Tapos ngayon, guys, nakita ko yung tita ko, yung kapatid ko, at saka isang pamangking, yung pamangking ko na nasa, ano, na nasa malapit na sa may, sa may morning market. Kasi natatanong ko naman sa labas, tinawag ko yun. Tinawag ko yung kapatid ko. So, nagulat, nagulat, nag, na, ano kasi sila, guys, na ilang or ilang minuto na na hindi pa kami nakakabalik doon sa araminan, hindi pa hindi pa kami bumabalik agad, kaya sinunod, sumunod sila sa amin at nakita ko sila tinawag namin na, nagulat sila nandoon na kami sa police station tapos sinabi na yun nga sabi ni ate ko B di ba ikaw mayroong kang ano yung sobrang pinaglagyan ng kung saan nagpapalit ka ng yen Buti na lang, dalan bilyon at pinakita niya doon sa police ng katulad ng pinaglagyan ng pera ng ate ko. Tapos ngayon, nakagawa na si ate ng report doon sa sa doon sa police sa police station. Kano naman talaga 'di ba guys, parang gumagawa tayo ng report. Inaano kung anong nawala kung magkano. Tapos ngayon, parang may napansin ako, may pumasok na lalaki doon sa police station. Hindi ko lang alam kung anong pinag-uusapan nila dahil hapon eh. <laughs> dahil hindi natin maintindihan. Tapos may at maya, mga mag alas mga alauna, 1.10 na yata yata. Yun, guys, biglang napaano kami, yung parang nagulat kami, mayroong pinakita ng policeman, na isang sobre. Sobling, yung kay ate. Tapos, Natuwa kami talagang Sko, tuwang-tuwa kami. ganong talaga. Tuwang-tuwa kami nakita ng ate ko yung pera niya. Akala nyo guys, yung pera ni ate na iwan sa isang tindahan, nandun na sa police station. Ganun kaano ang mga anis ang mga hapon. Talagang nagpasalamat kami. Siyempre, pag kung hindi namin makita yun, malulungkot ang ate ko. <laughs> Wala na siyang pera. Yan, nung date pa lang yun. Andun yung pera niyang lahat. ako oh, kasi, guys, pag nagano, pag, pag pupunta ako ng isang lugar, yung pera kung iba, nilalagay ko sa loob ng bag. Tapos yung kumukuha lang ako, sabi natin, kukuha lang ako ng 5,000 yen, lalagay ko doon sa bulsa ng bag ko, sa backpack ko, kasi wala naman kukuha yan. Safe na safe naman tayo, wala naman durukot sa Japan. Yung doon, doon ko nilalagay yon para hindi ako nahihirapan kasi backpack ang gamit ko eh. Para, para madali lang, madali lang ako kumuha ng pera. Doon ko nilalagay yon eh, yung ate ko kasi, nilagay niya lahat para hindi rin siya, kanya-kanya naman tayong style kung paano natin ni, uh, ano yung pera natin. Eh, sa kanya kasi, nilagay niya talaga lahat dun sa sobre. Tapos binukod niya lang yung coins. Gano'n na nangyari. Pinatong niya yung, yung pera niya doon sa malapit sa counter. Tapos kumuha siya ng coins. Tapos hindi niya inaasahan. Makalimut, nakalimutan niyang damputin ulit at ipasok sa bag yung sobre. Ayan, kaya Pasalamat kami guys na hindi naman namin hindi niya naman ano, hindi niya naman gusto mangyari 'yon. Kasi minsan may nangyayari talaga hindi natin inaasahan. Papasalamat pa rin kami guys kasi alain mo. Talagang sa dudo ako sa mga hapon at uh, nakuha talaga ka wala wala pang ano wala pang siguro mga mahigit isang oras lang nakuha ka agad wala pang isang oras yun nandoon kami sa police station nakuha ka agad namin yung pera kalain mo Ewan ko lang kung dito sa Pinas pag ganyan, ewan ayoko, ayoko magano kasi hindi naman lahat, liban naman. Pero naman mga Pilipinong anis, di ba? Hindi ko naman nilalahat. Tsaka yung nangyari din sa akin sa kamay ko ng mga ilang days, medyo nasunod din tong kamay ko guys dahil siguro sa snow. Buti lang thanks God, okay na siya. Oh, nawala. Bina, ay, ano ko lang, pinahirang ko lang ng ointment pagdating ko dito. Binahirang ko agad ng ointment. Nabili ko lang yung ointment na yun sa, sa baklaran. Kasi, alam mo, nangangatis na siya. Parang akala mo, mabubulok na yung kamay ko dahil sa, siguro sa lamig. Buti na po, natanggal na siya, wala na. Ganun lang, guys. Yun lang ang, ano, yun lang ang ikwento ko sa inyo na hindi hindi ko makakalimutan si Japan. Maraming salamat sa pakikinig at yun. <laughs> please don't forget to subscribe my YouTube channel at pakiclick na rin po ang bottom bell para like kayong updated sa video ko. At saka guys, please don't skip ads. Maraming salamat. Bye-bye.